Yun o! Kumukulo na. Ay, ang bango ma. Kunti lang. Konti nga sa inyo na o. Pwede. Pwede na niya. Yun o. Kain na tayo. Yun o. Dapat yan. Di ma-overcook no? Pwede na yan. Okay na. Okay. Isang magandang buhay, ma'am and sir. Salamat po sa pagsuporta at pagtangkilik ng YouTube channel namin. So for today's vlog, almusal po namin ay simple lang. Ginisang corned beef na may patatas and repolyo. O ma, maghiwa na tayo para makapag-almusal na tayo. Magamsal po tayo. Lagyan ko ng repolyo. Para masarap. Yes! Maliit kami, ma. Natandaan ko. Ang sabaw, umaapaw. Hindi ko mahuli-huli yung corned beef, no? Oo. Yung pinakamaliit na corned beef, isang talyase pag nagawa. Ito po yun. Ngayon. Magandang umaga po. May sideline siya siya pangasak. Ako ngayon, Magtrabaho sa kabila. Pero upo muna po ako. Mag-uminom ka muna ng Titingnan kape. po siya po. Si Lola Bago. pala. Bago ka mag-umpisa doon. Bagsik nata ng kape. Bagsit? Yung kalahati na lang. Oh? Ay, Pero ay, masarap yung mabagsik ay, na ang kape. liit-liit Tingnan mo. ng ano mo, kailangan kalahati na lang. Pag malaki, Ang sarap! No, Mas masarap. gusto ko. Kaya ano. Mas gusto ko pag mabagsik. Kagaya ng asawa ko mabagsik. Kaya gusto ko siya. Hindi kaya mabagsik tapos lagyan mo ng medyo marami. Joke lang po ha. Joke lang. Napanood niya. Nanonood siya ng vlog mabagsik natin ako. eh. joke lang. Hindi po totoo. Yun no. Ma, magbablog kami mamayang tanghali doon. Lutong Ilocano. Ewan ko anong luto Ano yun. yung luto yun? Doon ako magbablog mamayang tanghali. Ilocano, bigyan mo kung para matikman ko. Bigyan mo pa. Okay ba? Ito, konti lang dito siguro. Magang bumili si Edmond ng corned beef. Yan ang masarap Ba, lalagyan niyo po ng repolyo? Konti lang, konti lang. Konti lang. Yung hiwa mo pahaba niya. Sa Masarap. repolyo. Haba. O, iwain mo na rin po. Ito, mahaba din. Maliit lang. Kodrado yan. Kagaya rin dati. Master ni Mao yan. Pero ngayon, ang maganda ngayon, hindi na masabaw. Hindi tulad nun, puro sabaw ng ano. Basta maglasa lang yung corned beef, okay na kami dati. Diba, pag ano na, marami yung sabaw. Kesa sa ano. Masaya ka na kung makakakain ka ng corned beef. Tuyo kalahati. Kami ang niluluto namin, yung maliit pa dito eh. Wow, yan medyo malaki-laki. Marami-rami na yan. Maraming ano yan, malaki Kami yan. lang tatlo niyan. Si Tik at saka ako. Tatlo lang kami. Oo. Ito, mapapalaban na kami dito. Ilang grams to? 260 grams. Malaki-laki na po to. Polis ka na po. Awa yan, magsipilyo ka. Aba? Tek, ano nangyari sa itsura mo? Mukhang babad ka sa tulog ah. Maaga ba natulog to? Ay, nanood kami. Nanood kayo ng vlog. Vlog natin. Ayan, nakabukas ni... Nasa loob kami kanina. Tsaka yan mabilisan luto lang yan naabos ha. Oo, bilisan. Hindi yung bilisan. Almusal. Bilisan. Sandali lang ito. A few moments later. Oh. Kukunin ko na rin po. Kukunin ko na. Yun oh! Kukunin ko na. So una, first step, pipirituhin yan. Purito nito. Yun oh! Ika, sandali. Kunin ko. Kompleto na yung recados ni Madero. Nandiyan na lahat. Nakahabol pa sa vlog siya po sa. Kaya ako din na nakakahabol. Hindi lang ako hindi lang ako kakain. Hindi mo muna iniwan yung repolyo Madero. Iwain ko. Siyempre matagal din palalambutin ito. Taksin muna natin. Okay. Kaya yun ako na para... Yun oh! Yun o. Nung ganyan yung ulam namin dating ganyan, piyesta na sa amin, nung maliit kami. Tikpan na muna natin. Sige, tikpan muna Para natin. lalambot. O ito. Iwain mo doon. A few moments later. Kalahati repolyo lang ma. Oo, pwede na yan.
Yun, oh. Ang sarap ng kape mo, Abuasa. May kick. Si Apo Ramon, nilayasan ko hindi ko mikibo. Nilayasan ka. Shoutout ka, Apo Ramon. Siguro hindi. Huwag ka gusto sa magtampo, akin Apo kasi hindi ko Ramon. binigyan ng ano. Ah. Sabi ko wala akong pera. Hindi mo siya binigyan ng allowance ngayon. Hindi. Binili ko naman siya ng biskuit. May biskuit naman pala. Biscuit naman pala. Huwag ka magtampo, Apo Bumili ako Ramon. sa kabila. Kila Apo Mengay. Mura lang. Nagtitinda siya. Nagtitinda na siya, Mengay? Ano Kasi yun? yung asawa niya, nagbebiyahe, yung sobra-sobra ng ano, binibigay sa kanila. Ano yun? Mondi po. Monde, tinapay. Tinapa yung mamon. Ah. 50 lang po. Wow, Bumili mura. kami ng isa. At saka 40 lang yung biskwit. Mura, no? Mura. Hindi Bakit expired. hindi mo ko binili? Mamon yun ba ya? Bili ka minsan. Mura na nga po eh. Ano nga kami sa mga tinapay kagabi kasi konti lang. Yan, pwede na yan, ma. Pwede na. Yan. Kinuha Yun, na namin oh. lahat. Isa-isa kami si Richard. Ganyan. Si anak ko. Sila pala. Pupunta na naman tayo doon. Kailangan lagi mo sinusundan yung cook mo. Sila. Ganito ang laban dito, Si lumalagari Lola, ka. modelo talaga mamaya, bibihis na naman yan. Ang dami niya binihisan kahapon. Nakay may saging, nilong ko saging. Tiran mo, Nakailang kang bihis kahapon, Lola? nakalima yata ang dalis kahapon. Parang modelo siya po. Oh, anong ano natin, malambot na. Anong gagawin natin dito? Set aside siguro yan. Sibuyas, o Bawang. bawang. Magprito ka na dyan. Maggisa ka na. Hindi kaya niya... Ma, paano to? Stop ka muna. Hindi natin alam yan. Hapusa. Hindi natin Baka alam. hindi corn beef ka pa kalalabasan yan. Magiging paksiw pag... Opo, malambot na. Ikukunin natin yung ano po. Oh, dito lang. Kasi, Isay- ito, yung patatas, ilulublob na lang. Sige, para madali. Ganyan lang. Paano tira dyan? Ganyan lang ang technique. Siyempre, pag nagluto Para siya madali. Yan o. hindi ko alam ang tira pag siya nagluto. Ganyan lang. Kanya-kanya tayo ng tira dyan eh. Tira, Nakakatipid ka ng oras. Ora. Saka sa sa gas. Opo, babanlawan ko na. O nabanlawan mo na. Hindi pa. Badlawan mo po siya. Yan o. Kunti lang mantika naman. Kaya sa umaga nagbabasketball na ako eh. Kumakain na ako ng umaga. Dati hindi ako nag-aalmusan. Sumali ka na mag-almusal dito, Apusak. Bago ka lalarga. Nema, baka wala kang lakas. Anong oras na ba? Maaga pa. Alas 7 na. Alas 7, oras na. Alas 7 pag ganyan sa Sarawawa. Alis na ako. Baka maano ka sa boss mo. Sige, Apusak. See you mamaya. Ingat. See you again. Sige. Magpaalam ka muna sa mga viewers natin. Yung mga taga California, Oh. New Zealand. O may ano po ako, papasok sa kabila. Dito po yung papasok sa lola ko. Meron po akong tagline. Sideline. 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 Yun o. Yan. Yan ang pagtira ni Mading. Masustansya. May gulay na ma. Para marami. Yun o. Kailangan takpan muna para Lumambot. magaling yung kamate. A few inches later. Let's go. Yun o. Yun o. Tulog-tulog na. Tulog na no. Masustansya talaga. Uy. Uy. Sarap na. Yun o. Bango ma. Ano pa lang. Masarap na. Masarap na. Nakakagutom na. Yung lagyan tubig mo. Lagyan ko yung tubig lang na. Tubig mo lang. Baka mapirito yan. Natin. Hey. Konti lang naman. Huwag na natin masyadong tubigan. Yan. Tatlo lang tayo kakain. Ang dami niyan. Oo. Oo, takpin mo muna natin. Takpan muna natin. A few moments later. Yun o.
Kumukulo na. Ay, ang bango ma. Kunti lang. Konti na sa inyo na, oh. Pwede. Pwede na yan. Yun, no? Kain na tayo? Yun, no? Dapat yan, di ma-overcook, no? Pwede na yan. Okay na. Okay na. A few moments later. Mag-pray muna po tayo. Lead by Mother. Lord, thank you po. Sa binigay mo na naman grasya sa amin, babay po, pagpuri sa salamat sa inyo. Hallelujah, amen. Nagpapasalamat po kami, no? Walang sawang tumatangkilik sa YouTube channel namin, no? Salamat po sa pag-subscribe. Magsasubscribe pa po. So, may nag-comment, no? May nag-comment si Bandang. Ma'am, good morning po. Ang sabi niya sa comment niya is, yan yung buri kong takman. Yang kalgaretang native manok. Ma? Burinitang native ta manok. Tapos, aliwa kasing lutong Kapampangan, aliwa lasa, manyaman. Totoo po ita ma'am, manyaman niya po lutong Kapampangan. Authentic, pagdeng matwa deng megluto, watching from New Zealand. Hi ma'am. Musta po kayo dyan sa New Zealand? Mayroon pa siya isang comment. Yung ano natin, tusinong kalabaw. Atin palang tindang damulag. Yes ma'am, atin po. Kaya hindi malapit siya mo. Conception. Pagka gusto mo pag umuwi ka, pwede ka. Ari, Perla. Pearson. Masarap ma. Pag gusto mo, punta ka sa Magalang, sasamahan ka namin doon. Anak ko pa niyang ngatakman kayan. Maliit pa lang siya. Ngatakman niya. Masarap po. Oo. Masarap. Sige ma'am, no? Saluhan nyo kaming kumain. Mahirap ang isang OFW sa pamilya, no? Ako naranasan ko from 13 years. Nahiwalay po ako sa pamilya ko, sa magulang ko. Paggabi, umiiyak ako. So, bayani sila, no? Sa mga OFW dyan na nakikinig. Saludo po kami sa inyo. Kayo po ang nagbibigay ng pera sa Pilipinas, nag-uwi ng pera. Salamat po, salamat. Ingat po kayo lagi, no? Kain na po tayo. Kain na po tayo. Ano po, nakunin po kami kumain kahit Nakadali na pala kayo, Apo Sak, no? Kaya po nagsasalita, dumadali po kami. Gutom na po. Yun, no? Ang sarap talaga ng corned beef nila. Ito, hindi ko makakalimutan tong corned beef na to. Ngayon, Bakit? Tuyo ngayon, dati masabaw. Dati masabaw, Apo Sak. Pagka ginanong ko yung kutsara, nanggigigil ako, wala akong makuha laman. Ma'am, naman. Oo. Mahilap yung corned beef. Ang hirap kunin. Isang talyase, isang maliit na corned beef, isang talyase. Marami kami. Ang Apo Sak, lulutuin ngayon, hindi namin maubos. Mamaya. Mamaya May na pang po ng kalahati. kalahati. Ngayon naman, oh. Ang dami. Sasawa ko sa salok. Panay ang ulam namin nun ng gatos ng kalabaw at saka tuyo. Pwede rin palang ubusin ng repolyo. Kaya, marami pala yung karne ng 260 grams na, no? Tignan mo yung repolyo. Dapat pinahalo na natin kay ako, no? Masustansya ang repolyo. Oo. May patatas na may repolyo pa. Kumustahin mo si Apo Ramon? Akala ko medyo may tampo sa'yo. Musta ka, darling? Huwag ka na magtampo. Magtampo ka kagabi pa eh. Kagabi pa nagtatampo. Pagkadating may hingi ng pambili ng sabi ko wala. Baka hindi mo pinagbigyan kagabi, kaya nagtampo. Ay, hindi. Ganyan talaga yan pag hindi mo binigyan ng Galing binigyan ng naman. 20. Ay, parang bata naman, no? Wala man akong barya, di po ba? Mm. Sabi ko walang barya. Eh ngayon, nung malis ako kami ng umaga, hindi ko rin binigyan. Kasi nagtampo eh. Binigyan ko ng 1,000 ito. Walang barya. Ba't di pa binigay lang ako? Toto dasin? Tawag-tawagasin ko, ubusin. Ayun, matutuwa pa. Kaya lang eh, hindi mo na makukuha sa kanya yun. Ganun ba yan? Pag binigyan mo sa kanya, yan lang. Wala nang pera ito Wala ngayon. lang.
Uso pa naman ngayon pambayad ng kuryente. Magkano kuryente sa isang buwan? Ngayon, 1.1 na dati 1.6. Bumaba na eh. Ba, okay no. Mura na lang pala ang kuryente nyo. Masarap Gusto kasi. gusto ni Tira to? Nagwalis na nga po ko, oh. Dahan-dahan ka din, baka hindi ka malusawan dahil sardinas lang kinakain mo sa inyo. Dahan-dahan. May corn beef ka. Oo, mahirap lusawin yan pag hindi ka sanay. Joke lang po, joke lang. Sada po nga pala yung anak ko si JR sa Patling kung nagtatrabaho na kasi di ba tag-ulan. Oh, ang trabaho niya doon? Sa construction, sa Clark. Okay. Sa New Clark City. Oo, saka si Kathleen, siguro nagtitinda na ngayon. Mga Anong tinitinda niya? Iba-iba yung tinitinda niya, yung halimbawa may pancit, may spaghetti. Siya nagluluto? Oo, siya nagluluto. I-deliver sa ano po. Sipag, ano? I-deliver po sa mga sundalo. Magpapaluto ka kasi i-deliver. Alam ko na. Sideline, ano? Malapit sa ano, no? Sa Santauliana. Dadaanan mo yung maraming sundalo. Oo, maraming sundalo doon. Oo. Di ba dadaan ka doon? Mahigpit doon. Nakaharang. Siya nakakapasok kasi yan sa doon eh. Sige na nila si Kathleen. Maraming sundalo doon. Nagkaano naman dati, nung nabuntis siya, hindi na nagtinda. Ngayon malaki na si Ramla, nakapagano na. Nakapag-extra sa mga nagtinda. Hangak sa manugang mo yun. Masipag po yun. Ako yun, hanga ko. Ang ganda yung manugang niya. Pumunta na dito. Babae, ha? Oh, ano Parang tawag ni ganyan JR? ang mukha, matilot na ilong. Ilan yung Mahaba anak? mo. Ilan na yung anak? Apat, puro lalaki. Nakaapat na. May maliit nga eh, kaya nung may maliit, hindi na nakakatulong kay JR. Ngayon, lumaki na si Ramram, nakakatulong ng konti. O si JR, ang trabaho ni JR. Ayun nga, sa contraction sa Clark. Construction. So kung dalawa sila, Oo, ano? masipag yun. Kahit linggo nga eh. Sabi ko, pahinga ka naman kahit linggo lang. Eh sabi niya, hindi pwede na eh kasi mga anak ko nag-aaral. Tatlo yung high school eh. Proud din ako kay JR. Tignan mo. Kahit maliit. Small but terrible yun. Sabi ko, kahit linggo lang dapat magpapahinga. Pero hindi. Sayang kasi. Nung Oo, ako, sayang din. hindi, maiba lang ako. Nung Ano ako, sa Panginoon, pagkatapos mo trabaho Hindi pa. niya nga sinasayang kahit linggo eh. nung ako, magsimba nasa muna. Korea, no? Yung 6 months, diretso ako nagtrabaho. Nung pinapagawa kong bahay. 6 months Sa ulit. linggo, Kahit pa. linggo. Yes, 6 months diretso. Kahit Kahit double si- job yun. Oo. Kahit si Jay hanggang ngayon. Trabaho Ang pa tagal rin. na sa Korea. Kaya to, Magtsatsaga yung anak itong ko. walang problema ngayon. Kung pera lang pinag-uusapan, mama. Oo. Okay. Hindi siya pinabayabayan ni Jay, yung pogi niyang anak. Tsaka yung pangit niyang anak na nandito. Pogi ka rin, sincere. Thank you, Lord. Oh, sabi ko sa'yo. Wala na siyang problema magbilis ngayon. na naman siya po. Yung So, Nagwalis ako, nagpumawis ako. modelo yan si Lola. Pero, Ay, ang Madali maganda, ako magpawis. Nagwalis ako, oh. Nagpawis ako. ang maganda sa pagbablog natin, si Ma, kumbaga gumanda yung itsura, nagkalaman, di ba? Yung postura niya. Nagkasakit Dati, po ako, oo butol nga. na lang po ako. Butol. buti ba? Ngayon, di ba, sa umaga, titira na tayo, sabi niya. Oo. Wait lang Ayaw kako, ko. magkape muna tayo, sabi niya. Ah, Game na, sabi niya. Ngayon Okay. sinasabi niya ng Oo. game. Oo. Pero sabi niya, Noon, tumatago ako, ayaw ko. Tinatawag ako, punta ko sa ano ko, dun sa grotto ko, sa likod. Ayaw niya magpaano, Ayaw camera po dati. ako, ay, nahiya po. tayo susuko po. Malakas tayo. Sumusuko po ako, ayaw kaso, ayaw. Araw-araw yan. Ayaw, ay, ito, gusto, ayaw ko na po. Tignan mo, Pero araw-araw kung pupunta ka pumapasok doon, ngayon po. nandun ka sa camera. Hmm. Itututok po sa'yo, wala kang magawa. No. Huwag kang maramot. Pag mayroon. Pag wala. Kaya Pag wala marami ka, siyang marami. blessing eh. Ano, maramot kapag mayroon. Marami siyang blessing. Maraming binibigyan Marami siya po. akong- Lalo Pero- na lang si Apong Kika. Ay, siya daw ko rin si Apong Kika. May sakit. Ay, Apong Andun Kika. doon sa Mindani ngayon. O, na kay kumaring parang junior. Piang, kay Piang, no? O, parang Doon siya nakatira ngayon. Wala na kila, no? Wala na. Sila na lang Mario. tatlong mag-asawa at saka yung dalawang anak. Si Babang Mario. Wala na. Sabi nga nung isang araw ni Baby, na... Ay, si Amir, shout out nyo.
Amir. Thank you sa Nagtitinda ka panonood. na. Oh, Kararating lang yata, galing abroad. Oo, yan, nagtitinda na. chocolate ko, amo po. Boss yes doon eh. Boss! Boss Hammer. Boss Amir. Kasama si Joel. Joel. Joel na lang po, wag ng manok. Wag man lelot. Lelot. Ano, ayaw na yun. Ayaw niya lelot. Joel na lang daw. Joel na lang. Joel, anong pilihan ni Joel? Ay, hindi ko alam, taga-amyan eh, Pando. Siya, Mer, Tarok. Ay, hindi pala, dito lang sa likod ng ano siya. Si Joel dito lang sa likod ng palengke. O, dyan na nakatira. No? Oo. Si Pando pala si Ate Taleng. Siyang nagdi-deliver ng... Malakas yung tubig nila, no? Kung gusto nyo umorder around Magalang, kay Amer na kayo. Jinkies Mineral Water. Oo. Malakas. Malakas. Ano po talaga Malakas siya. po talaga, oo. Legit na. Pogi po yung nagtitinda, yung ano po doon, boss, at saka yung painante niya. Tsaka yung tubig nila masarap. Legit. Manamis-namis. Sa kanya po kami bumibili ng inumin namin ng tubig. Oo, kami rin. Oo. Bumibili po kami sa kanya. Tangkilikin natin ang sariling atin. Siyempre, nandito lang tayo. Kaya meron na tayo, di ba? Ganun lang yun. Oh. Shoutout pala natin katabi natin dito. Sila Papang Boy. Nanonood sila. Si Yeah. Caramel. Galing lang nung, di ba, takapon nata, no? Isang hapon. Galing si Lola Mel. Saka si Ben. Si ano pala, si Alan. Nung pumasya, galing Canada. Nanonood din. Si Oh, Alan. Alan. Ray. Ah, oo, pinapanood niya ng Kamusta? ganyan. Si Pumunta dito. Janjan. Si Kuya Rex. Oo. Sino pa? Si Reyna. Reyna. Oo. Oh, yung mga daro natin, mga pinsan, marami kayo. Sila Kuya Badoy, sila Si Kuya Manny, Grace. Ate si Grace. Manny. Marami. Si Kuya Marlon. Oo. Si Pan. Jessie, magaling na magaling Mga ka na, nakipan. Jessie. Marami. Yung mga Marami. pinsan ko sa US. Oo, yung pamangkin ko Oh, ikaw doon. na magsalita. Si anak ng kapatid ko yun, si Christopher at saka si Marie Grace. Yes, mabuhay kayo. Ingat po kayo dyan. Oo. Tsaka yung pinsan ko rin pala, di ba dumating lang kapilan? Kailan lang? Di ba nag-swimming tayo? Si Baby at saka si Bert. Si Bob. Si Bob. yun. Mm. Kapatid ng nanay ko ang tatay niya. Di ba dumating sila dito? Si Bapang Bert. Bapang Bert. Thank you sa pasalubong. Dami Oo. pasalubong. Diyos Thank ko, you sa mga thank you. mga pati pera. Thank you. Nung maliit ako, Kahit- binibigyan ako hanggang ngayon. Tuwan-tuwa ako kay Bapang Bert. Mabait yun. Lumaki ako sa kanila nun. Ilang sapatos ang binigay niya? 3 pares. Mula nung maliit sila. Yung mga short. Oy, punta kami Ayun sa pala Pasko sapatos ko, hindi na bumalik sa akin. Nahanap ko. Di ba na... Ayan, nandun, Hindi na tuyo na. bumalik. Oo. Nalagay na yung sintas. Tapos Oo, ako. ayun doon. Uwi ko mamaya, Tsaka gagamitin pala, ko. ulitin ko, yung mga pinsan ko sa ano, sa Malino. Malino, Ah. anak ni Tatay Ando, kapatid ng nanay ko. At saka yung mga anak nila, mga anak niya, at saka yung si Apong Silya, yung anak niya. Sila Kuya Marlon, no? Oo, Malapas. oo. Yan. At saka sina Adjin Roseng, si Franceng, kamukha ko yung pangalan. Magpinsan-pinsan kami, kaming lahat. May 2 Franceng, may may 2, kaya pag na-reunion, yung sa akin, Franceng na matanda, mas bata yun. Oo, no, di ba nung reunion? Yung kumakanta, yung sumasayaw, Wow. may 2 daleng, may 2 pining. Ay, May dala-dalawa dala-dalawa, yung no? palapa. Kailangan po Ewan ko. mapilido na lang. Oo. Pinito. Tama. Oo. Ganyan na lang. Ang pilido niya, Vital. Ako sa tatay ko, Pag, Tiamson. halimbawa, Tuason Pranseng. O, ikaw yun. Oo. Oo. Yan, nakakalagay. Yung isa, Tuason, Franceng. Vital. Yung isa, ano po, Francine. Vital sa tatay niya. Vital Vital. Pranseng. O, yan. Francisca kami pareho. O, si O, ano? yung mga pinsan ko naman sa Dao. Pinsan mo daw. Sino-sino? Yung anak Siya ng tamo, mga nanonood sila. Ang dami kapatid nanonood. ng tatay ko, si Apong Martin Tiamson. Yung mga kapatid niya at saka mga pinsan ko, kamusta sila. Doon ako pinanganak sa Kamalig, no? Yung mga Kamalig. pinsan dyan. Sa Gao. Mga pinsan, marami sila. Hindi ko na isa-isa yun. Baka abutin tayo Tayo ng... ng hapon. O, Hapon kamusta dito. sila lahat. Si Darang Esther, kumusta yun natin? Ay. Nanonood din sa Oo, vlog. pumunta na raw sa Tiangge. Nag-check in na. Ay, good. Good. Nag-Tiangge na raw. Sino kasama? Si Kati nung Sabado. Okay. Nakita very ni good. Yetel, di ba nag-Tiangge si Yetel?
bumili ng sapatos. Yung apo mo, sila Bonbon tsaka sila Kaka. Ay, oo, kumusta kayo, Bon? Ako. Jessica! Oo. Hindi na kayo maligaw. Sabado, nandito sila, no? Bukas, biyernes ba ngayon? Oh, hindi po, Webis pa lang. Webis ba? O, darating ng Sabado niya. Sabado nandito. O, si Bea. Oh, Bea! Bea. Hindi ka pa na nakapasyal dyan, ha? O, pag pumunta kami dyan, lalangoy daw sa Pispan. Si Apo sa. Wala lang mo, kukuha ko ng isda. Gusto niya yung Kuha ng mga isda. dalag. Eh, Gusto sabi ni Edmo, ang tatlo daw ang anong gusto ko. Dalag o... Dito, Ito, o ito talapia. ang swimming pool na tunay. niya. Eh, sabi ko, tatalo na lang ako sa isda para makakuha ko ng maraming isda. Yun. Oh, Punta kami Tatalo doon. na. Kasi nung pumunta kami doon, di ba linggo, ano siya, Deo. Kaya hindi namin kasama. Ngayon, sasama siya. sabi ko nga, pag pumupunta sila kay magsisiw. Maganda yung- yung pagsisimba. Gusto ko muna sumama doon. Maganda yung ano doon, yung Altaraya. Nakita mo ma? Hindi, inano namin, Naka-vlog ka, so hindi naka-shoot. ang ganda Hindi ng view. Oo. Pati yung Hindi bundok. na kasama Ay, dito sa vlogger mo na. tinitignan ko yan. Gusto kong makita. Palagi ako pupunta dyan pag pinapasyal ko pag umaga yung mga puko. Pupunta kami dyan sa gilid na yan. Yan. Yung... Oh, ako may ano pa, may sideline pa ako. O sige, babay na tayo. Okay, ako na lang. Mamaya. Kakabukas Magbabay na tayo. Magbabay na po. Salamat po sa panonood at walang sawang pagtangkilik ng YouTube channel namin. Kung nagustuhan niyo po ang vlog namin, paki-subscribe po. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye.